pamahalaan sa mga bagay na siya rin naman na may kagagawan. Bumuo ng pamilya, nag-anak ng 100. Iniwanan ng probinsya at tumungo sa luneta. Ginawan libangan ng pananakit ng kapwa, gagawa ng masama tapos kalamusin yung awawa. Ginawang hanap buhay ang pangingidat ng tao, lahat ay kaya niyang gawin para lang sa piso. Ginagawang almusal ang paninira, kung ikaw ay Pinoy nako tiyak ang pambihira. Anak ni Juan, naakala mo anak ni Dan, gusto niyang magkapera pero di pinaghihirapan. Ikaw ba ay Pinoy na di nag-iisip? Ikaw ba ay Pinoy sa hina ay nagigipit? Ikaw ba ay Pinoy na di marunong makinig? Ikaw ba ay Pinoy sa gutom ay nanginginig? Ikaw ba ay Pinoy na katulad ng iba? Ikaw ba ay Pinoy na puro lang daga? Ikaw ba ay Pinoy at kung Pinoy ka, katulad ng iba, ngayon pa lang magbago ka na? Ikaw ba ay kabilang din sa kanila na paulit-ulit na hindi pa rin nadadala? Binoboto ang may pinakamalupit na pambobola, pinapanalo ang mga namimigay ng pera. Ikaw ba ay pag-asa ng ating lipunan, sa trabaho katawan na puri ang pinupuhunan? Ikaw ba ay Pinoy na walang konsensya kapag binayaran o walang ebidensya? Pinoy ka ba na ugali lang manlait, takot na maghirap at pananaw niya ay mapangit? Takot magutom at takot na siya'y malamangan, nagre-reklamo pero di gumagawa ng paraan. Inuuna pang gumutime at gumimik pero pag wala ng pera men iba ang binibwisit. Pinoy ka ba na pang international, iskalawag, tiwali at may lahing kriminal? Ikaw ba ay Pinoy na di nag-iisip? Ikaw ba ay Pinoy sa hina ay nagigipit? Ikaw ba ay Pinoy na di marunong makinig? Ikaw ba ay Pinoy sa gutom ay nanginginig? Ikaw ba ay Pinoy na katulad ng iba? Ikaw ba ay Pinoy na puro lang daga? Ikaw ba ay Pinoy at kung Pinoy ka, katulad ng iba, ngayon pa lang magbago ka na? Mabibilang mo sa iyong mga daliri ang mga may mabuting kalooban at di nagsamantala, hindi gahaman at hindi ginugulangan ng kapwa, marunong makisama at marunong maawa. Hindi mo ba damang ikaw din ang dahilan kung bakit may mga bulok sa ating pamahalaan? May relihiyong kinakalakalan salita ng Panginoon kung bakit di madalas magbanta ang kapahamakan kasi hinayaan mong ito'y sirain. Pangalan ng bansang ito'y ninais mong babuyan ng mga kapwa mo Pinoy na walang inintindi kundi ang kapakanan ng kanilang mga sarili. Pinoy ka bang anak